guys, gatungan natin. So yan guys, kuha tayo ng pako. Ganito guys, oh. Ulam natin. Ulam namin mamaya. Pagka naluto na yung pan, yung kanin, susunod natin yun. Ito, yung ulam natin. Sarap tong mga to kasi kuhan, fresh. Kuha tayo dyan sa banda taas. Bali wala kaming dalang ulam guys, bali yung kinuha-kuha lang namin dyan sa daan. Yung kanina yung talong, yun lang ang ulam namin. Tapos eto pa po. Marami lang dito sa gilid-gilid. Dami oh. Ayan. Ang dami. Ito mamaya guys, nakakuha na tayo ng ulam natin pa po. Luluto na yung kanin. Then guys, luto na yung kanin natin. Tatransfer na natin. Lagay natin sa kwan. Sa itong kaldero, paglulutuan pa natin ng kwan, paglalagaan natin. Ano lang natin itong dahon ng saging para paglagyan natin. Ganito natin para hindi madaling mapunit. Then guys, medyo matagal nga lang, din lang natin. Ililipat natin dito yung kanin, tapos maglalaga na tayo ng kanin. Yung pako at saka yung salo. Then guys, ililipat natin dito. Patungkot na nagdaman nagsakit sa buksit mo dito. So, luto na ang aming rice. Yan.
At tapos na rin ang ating percent ko na no. Yan guys, hugasan natin ito. Tapos hugasan natin. Ano ito siya? Isayos natin itong sumurod nito. Ito yung talong natin guys. Tugasan lang natin sa glove. Tapos lagay natin yun. Dalaga natin. Yun. Kasi susunod natin yung pan guys, yung tako. Sakit. Yan.